Patay ang kalakiti ko. Yan. Patay siya. So, kung anong chemicals yung ginamit natin ay pwede nating i-divulge or sabihin sa comment section. So, hello po, good morning. Pupunta tayo mamaya sa ano, sa ating sweet corn na mag-spray tayo ng insecticide at magpupulyar feeding din tayo last na mamaya kasi 40 days na ito yung gagamit natin na pulyar, itong heavyweight tandem ng Tilor, kasi ito po ay may mataas na potassium content. Ito po 40% po yung potassium niya. Meron din siyang nitrogen at saka phosphorus. So, yun lang muna. Continue ko po yung video natin mamaya. Ito po yung gagamit natin na yung motor natin na STC Yamaha. Nandito pa tayo sa bahay ngayon. So, cut muna at continue mamaya. Alright, on-site na tayo. Spray tayo ngayon ng ano, insecticide at saka at the same time pulyar feeding din tayo sa ating sweet corn. Ito po ay ating sweet corn na mature ipuan ng East West Seeds Philippines at saka itong ating mais ngayon ay may edad ng 40 days old mula nung itinanim natin. So nag-spray tayo ng chemicals kasi po marami po ang talakitik. Ito po. Hindi masyado makita pero kung tingnan nyo, medyo namatay na yata yung mga talakitik kasi may ginamit tayo na chemical na apat na uri ng chemicals. Ito, tingnan nyo. Patay ang kalakiti ko. Yan. Patay siya. So, kung anong chemicals yung ginamit natin ay pwede nating i-divulge or sabihin sa comment section. So, mag-comment mo lang kayo at saka sasabihin ko po yung ano, yung mga chemicals na ating ginamit dito. Bali, apat na klase po yung chemicals na ating ginamit. Lahat po ay purely pang hoppers po. At the same time, naglagay din ako ng Prebaton para sa uod. Yung mga paw. Ganito mag-spray sa ano, sa talakitik. Doon sa ilalim ka magsisimula. Ganyan. Para tamaan mo yung nasa ilalim. Kanina po sobrang dami ng talakitik dito. Dami yung talakitik sa nandoon na po yung aking kasamaan, yung kuya ko. Nandoon na sa unahan. Nandun na po siya. Tayo ay kakaripi lang natin ng ano, ng chemicals. Dito po. Ito po yung talakiti ko. Patay po sila. Yan. Matay po yung talakiti. Dahil sa ating ginamit na chemicals. Ito po sila. Yun. Patay. At gumamit rin po tayo ng ano, surfactant, yung sticker. Spreader para kumapit yung chemicals natin sa puno ng mais natin para yung mga dinatamaan kung makasiksik sila sa puno mamamatay din sila kasi yun nga may sticker tayo na ginamit
Kasi yung mga chemicals na ating ginamit ay pwede silang direct na matamaan, patay sila at the same time kung ano lang nandito pa blur na ito masyado yung cam natin. Bakit ang blur? Okay naman yung ano. Ayan, okay. At the same time, kung hindi sila natamaan, pag sisip-sip sila sa puno, mamamatay din sila kasi yung chemicals ay dual mode of action yung pinili kong chemicals. Yun po ay for sucking and chewing pest. So, sucking, yung sumisip-sip sa ano, yun nga, itong mga talakitik ay ang karakteristik nito is sumisipsip po ito ng mga juices ng punong mais. Sumisipsip niyo po yung ano, yung dahon at saka kalaunan ay matutuyo po yung dahon. Yun po yung ano ng talakitik. So ngayon punta natin yung area natin na hindi natin na sprayan. Dito na po kataas yung ating mais sa 40 days old. Andun po si Rene naglampisa. Hello Ren. Yan po yung katulong natin dito sa field. Naglampisa. Manual weeding po. Kung napapansin nyo, medyo madamo yung ating maisan pero okay na to kasi nga 1 month from now na lang harvest na tayo. Yun nga, dun sa mga bago pa sa ating channel, please subscribe para ma-update kayo sa ating mga bagong ilalabas na video hinggil sa pagmamais. Dito ako nag-stop kanina eh. Ito yung marker ko, yan. Yung marker ko, yung puno ng tuba-tuba. Yan o. Oh. Yan po yung marker ko. From there, papasok ako para ano, magkapag-spray tayo. Dito. Dito yun. Ditong banda. Pansinin nyo ah. Maraming talakitik dito. Pansinin nyo. Yun o, oh, lumilipad o. Oh. Yun. So, ganito mag-spray. Dapat. Kung pangtalakitik yung target nyo, dapat sa ilalim. Hindi sa ibabaw. Kasi nga, karamihan, nagtatago sa ilalim ng dahon. Ganito lang po yung mag-spray ng pang talakitik. Sabi pong pinsala ang hinahatid ng talakitik sa ating maisan kung ito ay mapapabayaan. Kasi sinisipsip nila yung juice ng dahon at sa kalaunan matutuyo po yung dahon, malalanta. At hindi na makakalaki yung bunga ng ating mga mais. So, grabe pong pinsala itong ano, talakitik. So, yun na nga. Monitor natin to by after 2 days kung need pa ba natin ano, mag-re-entry. Pero sigurado ako need pa ito ng re-entry after 5 days siguro para naman ma-minimize. Hindi natin goal yung ano, yung maubos sila kasi nga dito maubos-ubos, pero at least ma-minimize natin o ma-control natin yung dami nila. So that's all for now. At medyo malayo-layo pa kami, may isang linya pa kami doon sa kabila. Nababalikan mamaya.
So, yan lang muna. Have a good day sa ating lahat and God bless us all.